Sino naman kayo, Mark, ang mag-exercise ng parental authority sa mga abandon o mga abuse ng mga bata? Mga abandoned yung walang mga magulang kasi iniwan doon sa kalsada, iniwan sa basurahan. For example, mga foundling child, mga abandoned child. Sabi ng batas, ang, may, ang mag-exercise ng parental authority is the head of the children's orphanage na accredited by the DSWD but dumaan pa rin yan sa isang proseso ng DSWD through yung kanilang government agency na yung tinatawag na National Child Care ano yun? Yung sa National, National Authority for Child Care oh, yeah. NAC NACC oh, National Authority for Child Care. Sila ang nagbibigay ng accreditation sa mga sa mga bata o yung mga yung mga children's orphanage kung saan mapunta ang bata pag ang bata is a foundling or yung tinatawag na abandoned child. Alright. Uh, Kuya Mark, maraming salamat. Uh, may tanong pa dito in case of legal separation, Sino dapat ang mag-exercise ng parental authority sa mga anak na mag-asawa? Kung in case o naghiwalay ang mga magulang, mm. the court will be the one to decide kung saan mapunta ang bata. Pero kung ang bata is below 7, as a general rule, dapat mapunta ni nanay ang bata. Kung nagkahiwalay ang mga magulang, kahit nakasal sila, pag ang bata below 7, it is with the mother. Kasi sabi ko nga, ang pagmamahal na isang nanay, kahit anong ga gagawin natin, hindi mapapantayan sa pagmamahal ng isang tatay as a general rule. So may may exception pa rin. All right, si X and Y Mark mag-asawa. nag ng legal separation si Y laban kay X at granted naman sa korte. Ngayon, ano po ang dapat gawin ng court over 7 years old na bata at gusto namang sumama sa tatay? So in that case, the decision of the child kasi more than 7 years old ang bata shall be given consideration ang decision ng bata. But still, kahit na decision ng bata will be given consideration, the court will decide what is for the best interest of the child. Kasi ang bata is more than seven na, so pwede mag-decide yan. But titignan pa rin ng court ang environment kung saan siya mapunta, uh, kung paano siya palakihin, sino mag-aalaga. So still, what is the best interest of the child, yun ang paramount consideration ng court, but the court will consider the decision of the child if the child is more than 7 years old. May follow-up na tanong kay Mark, pwede bang ibigay ng korte ang child custody sa bata sa tatay? Ang child custody pwede mapunta sa, ta sa tatay pag ang ang nanay, for example, kahit na 6 years old ang bata. Pwede pa rin mapunta ang child custody sa tatay kahit na, as a general rule kay nanay, pwede mapunta kay tatay yan kahit 5 years old ang bata kung si nanay uh, inabandonan na niya yung anak niya, uh, immoral walang tabaw negligent or irresponsible drug addict ala segera, or binabaltrato niya ang, ang anak niya yes mapunta dapat kay tatay ang kanilang anak